Guys, open natin yung KineMaster tapos add project tayo. Yan, ang gagamitan natin ay 16:9 aspect ratio. Tapos add natin yung video na gusto nating i-edit. So, ito hanap ko yung nakasave yun dito. Yung in-edit sa CapCut. Ito ang matagal dito yung paghahanap. Matagal to. Pareho. Lingan natin. Guys. So ito na guys, i-edit na. Maglalagay na tayo ng sound effects niya. Okay. So ang gagawin natin guys is gagawin natin clips, i-split natin yan. I-split natin. Yan, yung pagkawala niya, parang yung jowa mo na nawala. Yung pagkawala niya guys, saka split. Yan, click natin. Dapat dito pa sa dulo. Ayun, automatic na siya guys na kung saan nyo pwedeng pero hindi obra kasi mag-o-open na ito natin konti. Okay, tapos i-split natin. Yan, split. Tapos next natin yung next word. Yan, okay. Pagkawala niya, parang yung text mo na nawala. Naku, hindi ko pwede. Kabanti pa natin. Hindi lumabas yung split. Ganon. Wala sa guhit. Guys, split natin. Okay. Yan, split. Parang kayo, split na. Split. Split. Adjust. Yung pulo na pala ito, yung pinakalas na ito. Hindi natin i-split yan. So yun guys, maglalagay na tayo ng sound effects. I-click natin to guys, itong music, yung audio, yung may logo ng music. Tapos piliin natin tong piliin natin siya. Ay, hindi pala. Itong SFX, yun na piliin natin. Tapos hanap tayo ng yung cinematic. Yung malapit na yan. Yan, cinematic trailers. Piliin natin.
So yan guys, click natin yan na audio, tapos yung may sound music na logo. Tapos punta tayo kay SFX, tapos cinematic. Yan, cinematic. Piliin natin kung alin yan ang mababagay doon sa outro na ini-edit natin. Maraming pagpipilian guys dito sa sa kay CapCut. So itong napili natin, Cinematic Trailer 2, tapos click natin yan, number 3. Tapos i-split natin yan guys, tapos ikakat natin yung pinakadulo. Tapos ganun pa rin guys sa kasunod, same pa rin, Cinematic Trailer 2 hanggang doon sa pangatlong words. Yan. Same pa rin yung yung sound effects na ating gagamitin dyan. Bali 3 yan. Doon lang tayo magbabago sa pang-4 or depende sa gusto nyo. So yan, cut natin guys. Parang siya, kinat mo na sa buhay mo dahil wala na naman talagang kayo. Yung next guys, ganun pa rin. SFX pa rin. Tapos cinematic intro hanggang doon sa third words or depende sa kung ano yung ini-edit nyo na video. So pag nag-edit tayo guys, depende yung ilalagay nating sound effects doon sa video or akma talaga doon sa video guys. So yan guys, ikakat natin pa rin yan, parang siya na kinat mo na sa buhay mo dahil wala na kayo. Hindi lang siya split, kinat mo na talaga, di ba? So pareho pa rin guys yung kasunod, ganun pa rin. Pareho ng sound effect na ilalagay dahil bagay talaga siya dyan guys. Dahil magkakasunod-sunod yan. So, yan is 0.5 seconds lang. Tapos, ganun pa rin yung next. Dahil 3 siya. Tapos, yung mga 4 doon, magbabago dahil yun na yung pinaka-last na. Kaya, parang siya, last na siya sa buhay mo. 1, 2, 3, 4. 4 pala, 4 guys. 4 words. Yung pang-5, yun yung magpapalit na ulit ng music sounds effect. So, ganun pa rin guys, yung ilalagay natin dyan. Ikakat pa rin natin, same process. Tapos yung sa pinakadulo, yun na yung magpapalit na ng iba na yung sound effects niya gagamitin. Yan guys, malapit na matapos. Pero kayo ay nauna pang matapos guys. Kayo ng jowa mo. Hello, oy. Yung guys, ikakat pa rin natin yan. Dapat lang doon sa may guhit. Pindutin yung kunting, saka ikat yung sobra. Yan guys, last words na. Parang kayo nagbigayan ng last words sa isa't isa.
Tapos ikakat pa rin natin yan guys dahil may sobra talaga yan. Pag sobra ay hindi maganda. Pag kulang ay hindi rin maganda. Yan guys, sikat pa rin natin yan. Yan. Pag goods na, tapat na doon sa pinakadulo. Pindutin yung gunting, tapos ikat. Right. Trim right. So guys, play natin kung okay ba. Yan, ready to save na. Parang siya na nakasave pa rin dyan sa puso mo. Kahit ayaw niya na sa'yo. Save na natin guys. Yan, pili na natin yung Full HD. Naka-high dapat siya guys. Yung tapat nung lato-lato nasa high. Tapos save natin. Save video. Hintayin magpuno. Dahil parang ikaw na punong-puno na sa kanya. Yan guys, na-save na. So yan lang guys, hopefully nakatulong sa inyo na kung paano maglagay ng ng sound effects gamit yung KineMaster. So yan, at paki-suyo na rin, paki-like kung nagustuhan niya yung video, kung nagustuhan niyo. Tapos mag-comment na rin, at huwag kalimutan i-share dahil sabi nga nila, may kasabihan nga, sharing is caring. Saka yan, at kita-kits sa susunod na video na aking i-upload. At saka shoutout sa lahat ng kako, lalo na sa ating supportive, napaka-supportive na admin na si Sis Happy Mommy. Yan, see you, kita-kits ulit kako, bye-bye.